Ang ating unang contender mula sa Luzon na si Edrick Pagar. Ayan, welcome sa Showtime Online, bro. Right. Ayan. Sunduin mo siya right. Ayan. Ano to, trip to Jerusalem? Hello, Edrick. Hello po. Kamusta? Okay naman po. Taga saan ka sa Luzon? Sa Botolan, Zambales po. Zambales. Uy, dyan yung mga native na mga Aitas natin. Opo. Ikaw ba may lahi kang ano? Opo. Meron. Proud. Opo, proud. Ayun. Ilang taon na? 29 na po. 29. Bato. Ano pong pinagkakabalan nyo sa Zambales? Nagdadaing po at nagtutuyo. Daing at tuyo. Uy, sarap yan. Favorite ko yan sa umaga. Gusto ko lang malaman kung paano ginagawa yung daing at tuyo. Nagbibilad kami ng mga humahalo sa alamang. Humahalo sa alamang? Alamang, di ba ginagawang bagoong yun? Alamang siya, iba yung bagong isda eh. Hindi, kasi may bagoong alamang. Alamang, bagoong alamang. May bagong alamang na tuyo. Alamang na tuyo. Pero dun ba sa paggawa ng tuyo at saka paggawa ng daing, may specific na klase ng isda lang na pwedeng gawin daing at saka tuyo? Kahit ano, kahit saan pwede. Blue marlin. Wow! Ang lapan nun, blue marlin. Yung mga maliliit lang na isda o yung mga something na pwedeng dalingin na. Gano'ng katagal pinapatuyo para gawing tuyo o daing? Sa amin isang araw lang eh. Depende sa init ng araw. Paano pag medyo makulimlim? Ay, basa na siya. Makulimlim pa lang. Makulimlim, hindi pa umuulan. Makulimlim, nagtatagal ng ilang araw pag makulimlim, pag wala masyadong araw. Uulitin ulit dalawang araw. Dalawang araw. Mas matagal pala yun. Oo. Bakit ba ang tuyo, sobrang alat, no? Oo nga, bakit? Nalagyan nyo ba ng asin yan? Anong pampalasang hinahalo nyo? Kasi yung iba hinugasan na lang sa tabing dagat o kayong iba nilalagyan ng asin talaga. Merong pang asin talaga para may lasa. Pero ito, kasi sabi mo nagdadaing ka, ever since ba yan talaga yung ginagawa mo? Matagal mo nang ginagawa o meron kang work dati? Dati meron. Isang houseboy. Houseboy? So, parang helper ka sa loob ng bahay. Ano bang trabaho ng isang houseboy? Nag-aayos-ayos, naglilinis, at minsan nag-garden, ganun. Saan ka nag-work nung pagiging houseboy mo? Sa Olongapo po. Sa Olongapo, malayo. Ba't ka napunta sa Olongapo? Namasaya siya. Doon yung trabaho niya, bakit? Ba't ka nagtrabaho doon? Hindi naman sa Zambales, di ba? Bakit kailangan sa Olongapo ka pa maghanap bilang isang houseboy? Ano po, kumbaga recruit po ako ng ano ko, ng... may booker? May booker. Dinay ko pa kami, kuya. Agency, yung parang ganun. Parang ganun. Gaano ka naman katagal na nilbihan bilang isang houseboy? Wala, ano lang po. Tumagal na ako ng 6 na buwan lang. Bakit? Kasi nagkasakit na ngayon lola ko. So, ako na yung nag-alaga. Bumalik ka ng Zambales, no? Opo. Hindi, ng Olongapo kasi doon nga siya nagtatrabaho sa Olongapo. May pamilya ka na ba, Kuya Edrick? Wala pa po. Ay, single pa siguro. Wala pa po. Girlfriend, meron naman. Wala rin po. Bukod doon sa ano, sabi mo, nagdadaing, tapos nag-houseboy. Bukod doon, meron pa bang ginagawang sideline o trabaho? Kumukuha ako ng mga projects na mga bata. Nagdodrawing ako. At kung meron akong time, nag-design ako ng gown. Gown? Opo, at saka ng... So, meron kang sariling tahian, gano'n? Wala po. Wala. Kumbaga, pastime ko lang po yung kapag... Pag-drawing. Nag-sketch lang po ako ng mga gowns. Gown. Opo. Pero sabi mo, nagkuha ka rin ng mga project ng mga estudyante. Paano bayad nun? Kung estudyante yung mga kliyente mo? Depende po sa laki ng gagawin kong... Drawing, artwork. Oo. Paano pag ganito yung pinagawa nila? Yung set natin, ganyan. Oo. Magkano charge mo pag ganyang kalaki? Kung nato kay oo, pag ganyang kalaki, papadrawing sa'yo. Hindi ko na po malis. Depende na lang sa usapan. Usapan na lang. Oo. Yung isang halimbawang coupon bond o yung bond paper size, magkano yung isang ganun? 20 pesos po. 20 pesos. Ano yun? Buong section ba yung ginagawan mo o depende yun kung sino lang yung lumalapit sa'yo? Depende po sa lumalapit sa akin. Depende sa lumalapit. Pero mahirap yun, di ba? Kasi kapag marami nagpagawa sa'yo, kailangan iba't iba ng design. Nakakalito yun. Ay, dumoble. Siya na ka ng teacher. Ba't magpaparehas kayo? Oo. Hindi naman po. Hindi pa naman nangyayaring ganun. Pero yung sabi mo, nagdi-design ka ng ano, ano ba yun? Hobby mo lang? O meron na bang lumapit sa'yo? Oy, ang ganda ng design mo. Tahiin natin. May nangyari na bang ganun? Hobby ko lang po. Sayang wala kang dala, no? Para medyo sana napakita natin yun. May makadiscover sa'yo. Meron ka bang social media like Facebook o Instagram na nakapost yung mga gawa mo? Wala pa po. May Facebook ako pero wala pa. Para maipost mo doon. Tapos isi-share namin, di ba? Kung gagawa ka ng ano mo, page, anong gusto mong pangalan? Edrick Creations. Oh. Edrick, oh, pwede. Pwede, Edrick Creations. Pero kaya sabi mo nga, nagdadaing ka. Paano mo na ano yung pagkanta mo dun? Paano ka, paano mo na isingit? Dami mo ginawa eh. Drawing, nagdadaing. Pag meron pang mga okasyon, ganyan, in-invite nila akong kumanta sa kasal o sa birthday. Birthday. Sa lamay minsan wala pa. Minsan sa lamay din. Oh, KBB din pala to eh. Oo. Magkano mga singilan o yung talent fee? Kapag kakilala naman at saka ano, baba na lang para kumbaga concern naman dun sa... At magkano yung mababa? 200, ganyan. Oh, 200. Medyo pwede na. Oh, at least hindi kape at saka tinapay, di ba? Oo, may pamasaya ka pa. Sa patay lang ata yun. Kape at tinapay. Sorry naman. Ayan, galingan mo mamaya Kuya Edrick ha. Salamat sa pag-share ng story mo. Naaliw ako dun sa drawing kasi nagdo-drawing din ako. Galingan mo mamaya. It's Showtime!